May iba-iba na response ang coral reef sa pagbabago ng sea level. Kapag masyadong mabilis ang pagtaas ng sea level, pwede itong malunod at mamatay. Kung hindi naman masyadong mabilis ang pagtaas ng sea level at may suitable na substrate ang reef, pwede itong mag backstep. Minsan ang reef ay sabay na lumalaki sa pagtaas ng sea level. At ang tawag dito ay keep up. Minsan naman, mas mabagal ng konti ang paglaki ng coral reef kumpara sa pagtaas ng sea level. At ang tawag dito ay catch up. Mapapansin nyo rito na hindi yung buong coral reef ang lumalaki, kundi may specific lang na portion ng reef na nag-catch up. Kung stable naman ang sea level sa mahabang panahon, wala nang mapaglakihan ang coral reef mo vertically. So ang option niya na lang ay lalaki siya horizontally at ang tawag dito ay nag-prograde ang coral reef. At kapag bababa naman ang sea level, ang portion ng coral reef na na-expose doon sa hangin ay mamamatay at ang lalaki na lang ay ang portion na nakalubog pa sa ilalim ng dagat. At ang tawag naman dito ay emergent give up. Noong last glacial maximum, ang sea level sa buong mundo ay around 120 to 130 meters below present sea level. Nung natapos ang LGM 18 or 19,000 years ago, tumaas na ang sea level papunta sa present conditions. Pero hindi tuloy-tuloy ang pagtaas na ito. May mga panahon na stable ang sea level at tinatawag natin ito na mga still stands at may mga panahon din na mabilis ang pagtaas ng sea level at tinatawag ito na mga meltwater pulse events. Ang pagbabago ng sea level na ito ay kayang ma-record ng mga coral reefs. Ito ang isang halimbawa sa Pag-asa Island. Ito ang cross-sectional view ng coral reef at makikita natin na kamukha niya ang sea level curve. Makikita natin ang step-like na morphology ng reef or parang hagdan na hugis niya at ito ay dahil sa backstepping ng coral reef during an overall rise ng sea level at the end ng last glacial maximum up to present. Dito mapapansin din natin na ang elevations ng mga terraces ay hindi siya tumutugma sa elevations ng mga steel stands makikita nyo dito na mas mababa ang elevation ng mga reef terraces. Ibig sabihin lang nito ay nakaranas ng subsidence ang Pag-asa Island. Makikita din natin ang step-like na morphology na ito ng mga reefs sa Tubataha Reef at Apo Reef. At katulad sa Pag-asa Island, may pinagkaiba din ang elevations ng mga rift terraces nila sa elevations ng mga steel stands. And again, ito ay dahil sa subsidence. Kung nag-enjoy kayo sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At kung gusto niyo naman makipagkwentuhan sa ating mga Pinoy scientists, follow niyo ang Behind the Science podcast every Thursday at 7 PM.